So ayan nga guys, oh, overload, Gutong Batangas, yummy. Ayan si Sir Oliver, oh, napaka-humble. So siyempre may take out tayo. Yun, oh, sana all may jowa. Good morning guys. Lunes pala ngayon ng February, pizza 13. Bale magpa-Valentine's na naman. So ngayon pala guys, papunta tayo muna ng punta muna tayo ng Kuya Oliver's Gutuhan. Excuse me po. Pupuntahan po natin yung yung sikat na gutuhan dito sa Batangas. Sa ngayon nandito po tayo sa Batangas, dito sa Padre Garcia. Papunta tayo pauwi tayo ng Bicol. So dadaan muna tayo ng San Juan sa Kuya Oliver's Gutuhan. Dito lang yan sa Batangas. So ayun nga guys, San Juan na tayo. Bali hanapin na lang natin yung lugar ng Kuya Oliver's Gutuhan. Bali sinusundan ko yung Google Map kung saan tayo nito dadalhin. At siyempre pag hindi natin nakuha, tanong-tanong na lang tayo dyan. Kaya kiste, saan po yun Kuya Oliver's Gutuhan? Hindi, ang yun diretsyo. Salamat. Salamat po. So ayan nga guys, dito daw ang Kuya Oliver's Gutuhan. Ayun o, Kuya Oliver's Gutuhan this way. O dito daw. Subukan natin, kasi ito naman ang sinasadya natin. So ngayon marami naman ibang makakainan dito. Siyempre iba yung may tatak, iba yung sikat, di ba? Kaya subukan natin. Dati kung makikita niya sa Facebook, pila-pila yung dito. Ito pala, yun o. Pero ngayon parang walang katao-tao. Wala yatang luto. Wala yatang luto ngayon. Wrong timing yung punta natin dito. Wala ma'am? Walang guto ngayon? So pag Monday pala guys, wala dito. Yan o. Ito yung sikat na gutuhan ni Kuya Oliver. Yan o. Monday pala ang wala. Lugi yung natin. Bagay punta na lang natin doon. Dito tayo kakain sa kapatid niya. Parehas naman ang luto niyan Overloaded din sa sarap. Dito yun sa kapatid niya ito. Itong dinadayo din. Dito tayo kakain. Dito na tayo rin magpa-park. At least napuntahan natin to. Yan ang pinaka-importante. Pura kaya ako din nakabantay, nakakalagpas niya. May dire-diretso pa rin. Kaya hindi ako nakakilala po sa nakasama. Morning sun ma'am yan. Maganda sila sa ang nini, aliway, ang grupo kayo nino. Buli mo ipamo. Kuya Oliver. Ayan ang may-ari.
doon. So ayun guys, larga na naman tayo. Punta na tayo ng Bicol. So ayun guys, yung gustong magpunta rito, i-research nyo lang sa Google Map. Ituturo naman kayo mismo ng Google Map. Sa kung medyo nalilito kayo, siyempre wala naman iba, kailangan nyo lang na magtanong-tanong na lang siguro. So ayun nga guys, galing na tayo dun sa Kuya Oliver's Gutuhan. Napakasarap talaga ng guto ni Kuya Oliver's. Kaya pala sumikat siya dahil sa paggawa lang ng guto. Gutong Batangas, talagang iba talaga. Natural, malalasahan mo talaga yung pagka-natural niya na masarap. Samahan mo pa ng patis na may kalamansi, na may sili. Yummy. So ayun guys, ano kaya lugar to? I love San Juan. So ayun guys, kung saan saan tayo tinuturo ng ng Google Map natin. Papunta tayong Candelaria. Shortcut kasi bawal dumaan doon sa Bantilan Bridge. Putol. So ayun guys, pagkatapos ng rough road na daan, ito na naman medyo sementado na. Grabe yung daan doon na. Siguro mga 300 meters. So ayun nga guys, simula Candelaria hanggang Sariaya, Lucena. Yun, maganda pa ang daan dito. Pero sa ngayon, nandito na tayo sa may sa may Sariaya. Bali, papasok na tayo ng Lucena. Ang mahirap-hirap lang ang daan sa bandang Pagbilao na. Kasi ewan ko lang, kasi hindi ka anong na asikaso siguro, kaya ganon. Kaya siyempre ride safe lang lagi. Yun. I love it. Grabing traffic ngayon ay sa bagay, dadaan kasi tayo pala ng ng Pagbilao, Quezon. Rough road yung daan dyan, kaya ganun talaga. Yun grabe, nagka-traffic na doon. So ayun guys, dito na tayo sa Pagbilao. Yun nakalagay I love Pagbilao, Quezon. Dito na tayo sa munisipyo ng Pagbilao, bayan ng Pagbilao. Diyos ko po. Simbahan. So ayan guys, ito pala yung sinusurkatan ko pag nadaan ako sa Barangay Tambak. Okay, ito na guys. Buti nga hindi maulan Pero kung maulan siguro to, naku po, pahirapan na naman. So ayan nga guys, maganda magbiyahe pa uwi ng probinsya pag hindi maulan, kasi nakikita mo yung nakikita mo yung lubak. Pero pag gabi ang ulan, o kahit konti lang ang ulan, basta maulan, saka may mga tubig yung mga butas ng
kalsada, mahirap, disgrasya ang aabutin. Sa ngayon okay naman, tingnan nyo naman yung dinadaanan ko, kasi hindi pa naman masyadong naayos yung iba, kaya siguro baka lubak pa rin yan, pero makikita natin yan sa video. So yun nga guys, dito na tayo sa may Bundok Peninsula. Parang gusto kong dumaan dito sa may Bundok Peninsula eh, kaso saka na siguro, no? Saka na siguro dyan. Dito lang muna ako sa mas gusto ko kasi dumaan sa Bitukang Manok eh. Saka dyan halos dire-diretso lang naman ang daan dyan, walang gaanong kabahay-bahay. Bitukang Manok tayo dadaan mga brad, para masilayan natin ang ganda, ang overlooking ng Bitukang Manok. Yun. Sa ngayon siguro, ngayon Lunes, wala siguro gaanong nadaan, wala gaanong mga tambay, pero ayos din dito eh, nakakaalis din dito ng stress. Enjoy talaga pag magmumotor-motor ka lang oh, konting bangking-bangking, napaahon. Oh, ito yung mga gusto kong mga mga daanan, mga trail. Kasi kung puro na lang straight, gaspol naman ang mangyayari doon, puro rat-ratan. Pero okay naman, halos lahat naman gusto kong mga gano'n na sitwasyon. Pero siyempre, iba yung mayroong mga tanawin dito sa sa Bitukang Manok. I love it. Bitukang Manok. Parang kuulan na naman yata. Huwag naman kasi mababasa na naman tayo nito. Wala tayong kapote yung dala. Yun o. Baka mag-picture-picture tayo dun sa taas na yun. Yun o, buti pa sila may mga ka-date, may mga kasamang jowa. Yun o. Ganda talaga o guys o. Oh. Dito. Yan o. Oh. Yan o, yan o. Oh. Yan o. Yan o, sana all may jowa. Naka-play pa pala yung ko, kala ko hindi na naka-play. So ayan guys, larga na tayo kasi baka abutan tayo ng oras nyo. Nagtitiktok si ate oh. Ang galing naman. Yun oh. Yan guys oh. Bicol. Alright. Sana huwag tayong ulanin sa daan. Woo! Welcome to Atimunan, Quezon. Dito na tayo guys sa Atimunan, Quezon.
tingnan mo, Bicol, Gumaka, Timunan proper. Dito tayo. You know, dadaan na naman tayo sa tabing dagat. Umuulan-ulan na guys. Dapat makapagtambay-tambay muna kasi grabe, baka abutan tayo ng ulan. O kaya kung mayroong matambayan dyan sa ano, parang wala malang yata matambayan ah. Patay dito yung ano, mahaba-habang traffic dito. Ginagawa kasi yung kalsada. So ayun guys, oh, larga na, tayo naman ang pinauna kasi halos mahaba na naman yung traffic dun sa likuran eh. Kaya tayo na naman siyempre. Yun o. Ako yung mga tinitingnan dyan, parang may sinisisid sila. Yun o. Nanguhuli sila ng isda, naglalambat. Yun o. Welcome to Plaridel. Grabe ang ulan. Diyos ko po. Hanap muna tayo ng masilungan. You know, grabe ang lubak oh. Pusit. Grabe ah, lalim. Alam mo swimming pool na, lalo siguro kung punong-puno yun ang tubig. Napakadelikado. So ayun nga guys, tumigil na yung ulan. Sana tuloy-tuloy na, basa tuloy yung gloves ko. Yung jacket ko basa din. Putik, yun, sinasabi ko na ano eh, pag umulan, puno yung lubak ng tubig, mahirap iwasan. Kasi akala natin ano lang eh, mababaw lang, katulad nyo no. Nako talaga, ito na naman. Uy, yun no. Kaya mahirap magsunod-sunod sa mga four wheels. La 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 la. Yun, umiinit na ng matindi. Yan ang dapat para hindi boring sa daan. Pag maulan, boring ang biyahe. Katulad dito, kung malakas lang ang ulan, saka tinutupig din naman yun mga ganyan. Hindi mo yan mamamalayan. Lagapak ka talaga dyan. Dito na naman tayo guys sa Gumaka. Naalala ko tuloy yung sinabi nung yung sinabi ng Bicolano. Bulubundukin din pala ang Maynila. Hindi niya alam, nasa Gumaka pa lang siya. Kala niya siguro ito na yung Maynila. Eh siyempre, pag lagpas mo lang ng meron kang matatanaw ng mga bundok-bundok eh. Hindi katulad talaga sa Metro Maynila, eh halos lahat building. Ganda talaga guys pag dumaan ka sa tabing dagat nakakawala ng stress. Patik tayo at habang buwilo. Dagat na naman. Yuhuu! Kaya nga gusto kong mapuntahan talaga yung banda sa bandang north, yung Pagudpud. Kasi yung daan na yan, alam ko nasa gilid din ng dagat yan eh. Maganda yung mga tanawin talaga. Pero sana talaga makapag-rails ako papunta dyan, Baguio, Batanes, yan, maikot ko yung buong North Luzon.
Saka sunod na rin ang buong Visayas at Mindanao. Saka siyempre mas maganda yung Philippine loop na lang. So ayan guys, dito na tayo sa bayan ng Lopez, Quezon. Halos marami talaga ang mga ginagawang kalsada ngayon. Tama lang yan, kasi kung puro asfalto ang gagawin, saglit lang lubak-lubak na naman. Yun o. Naku, yung gagawin nila kuya dyan sa kahoy na yan, no? Ba't kaya mayroong ganyan, ano? Lupit naman, parang crash guard. Pag natumba ka, hindi magagasgasan yung motor. Pambihira. Crash guard. Yun o. Top. Bayan ng Lopez. Oh, ang baba. Diretso na. Grabe ang lubak dito guys, oh. O, dito na pala tayo sa ano. Welcome to Calawag, Quezon. Uy. Calawag na. Yan o, walang mga ano, bus. Big bike. So ayan nga guys, dito na naman tayo sa may Tabugon. Ayaw ko na dumaan dyan sa may dahit. Sobrang malayo. Nakakapagod na sa biyahe. Bibidyoin ko sana yung ano yung longest boulevard in the Philippines. Kaso doon sa amin mayroon din dyan. Iwang, siguro baka yun ang pinakamahaba na boulevard ngayon. So ayan guys, sana ba tayo? Alam ko tagkawayan na to eh. Camarines Sur Province, Delgado. Delgado na tayo mga brad. Malapit na naman natin madaanan yung katakot-takot natin na checkpoint dito sa Delgado. Grabe. Huwag na lang, medyo natigil na yung ano eh. Tigil na ang COVID.
sa Kabikulan. Ay, buti na lang talaga hindi umulan. Kasi kung umulan ay nako po, delikado. Dati yung checkpoint to, katakot-takot na checkpoint. Pagpunta mo pa lang dito, pagdaan mo pa lang, wala na, kabahan ka na, baka pabalikin ka lang kung hindi ka kumpleto ang requirements mo. So ayun, sa Ragay na pala tayo guys. Ragay. Istaka sa Ragay. Yun. Yun. So ayun guys, dito na nga tayo guys sa ano, Sipokot. Pag kumaliwa ka, papuntang Dait yan, Sipokot proper. Pero dito tayo siyempre sa kanan, Naga City. Diyan ang destination natin. Yun na. So ayun guys, Libmanan na tayo. Libmanan. Malapit na talaga tayo sa Naga City.
So ayun nga guys, Naga City na tayo. Siguro hanggang dito muna siguro ang ating vlog. Abangan nyo na naman ako sa susunod na aking gagawin na video. So okay guys, ride safe. Yeah, you got that yummy, that yummy, that yummy,